Oo. Ito eh. 55 pa eh. Yung ganito siya naman. Wala kaya? Ito. Ganda yung mga bila, no? Magkano yung ganyan, sir? Magkano yung ganyan? Press. Aluminum? Aluminum. Yung ano niya? Yung rice mo, 55 yung rice na kulay blue. 55. Walang ganito kaya, pedal. Kasi yung pedal mo, stock to. Wala to eh. Yan. Magkano siya? Yung number niya, diretso na eh. 110 na kagagad eh. Yung SRAM, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito mo, bako na yung bayan. Yung madali na. Ito yung ito, ito. Ganda to. Ito yung siya. Ito yung muna, makalaking bayan. Magkano ba yung benta mo kanina? 580. 580? Para sa akin. Oo. Pero gusto mo Mas nga doon. Hindi, mas ano doon. Mas ano ko. 80. No, magkano yan? Plus 200. Bagong kampanya yata to, sir eh. VG, bagong kampanya yata. Yan ano? Oh. Uh, Hindi pa ganun kilala eh. Wala. Yung Bulani, maganda rin ba yung Bulani? Ay, yung ano pa, rotor Na company? Duro to. Kasama Meron na silang, yung 580. meron silang air na, ano eh, 280 lang. Magkano yun sa akin yung Telescopic. Missing ako yun? 30 plus Ha? plus Missing. flavor. Yun? 150. Kaya ano yung Sayang lang pera mo. Ha? Ay, di Sayang ba? lang pera mo doon. Magkano lahat sir? 200 to. Meron kami. Ano yan? Meron kami Q1, Q2. Ubus na kaya ka-upgrade. Yung bili ko ng Hoptic ko, 180 siya eh. Parang di pa dito, no? Yung Hoptic naman ng Corozo, video. 180 rin bili ko. Ang isa. Oo. Pero yung Bagura, mahal, 250 siya yun eh. Oo, mahal ko. Pero yung ano ko, Bagura, quad piston. Yung aking brake, oo. Quad piston yun. Oo, kasi importante yung brake eh. Kasi malalapak malakas Oo. yung oil. Yung pogi na yun, no? Oo. Pagbayaran yan. Hindi niya, Bagura yan. Quad piston mga brake. Malaki na siya. Alam mo naman, sir, alam mo. Takto, kalalaki na ubus to. Aloy. Salesman yata. Yung RD, yung RD. Oo. Aloy. Ali. Nagasgasan ngayon eh. Nung kinabit ko eh, hindi ko napansin, natanggal pala yung ano sa lalim. 1,090. Yung pinaka-special niya. Kaya pa. Yung ba't mahigpit to, nung inikot ko. Ayaw, may kot. Ha? May ko siyempre mahigpit. Next, sa liko. So nakita ko sa may istahik eh, nilaglag pala yung ano. Pakawid kaya na. Buti nakita ko. Kulit na yun eh, kasi mumuri na yun eh. Matibay naman to, wala ka lang tunog. Oo, di ba? Oo, hindi ko lang Wala sila. ka lang tunog. Yung nakabili ko sa grabe ba, 700 lang eh. Papalagay ko. Ayan lang, walang hangin, hindi makatakbo. Ano nangyari kaya? Kaya wala nang hangin. Hangin? Tusok siguro. Tension ko eh. Palitan na yan, di ba? Palitan Tension na ko yan. yan. Wala na. Hindi mo naman nagamit Hindi na magamit yun. Parang decoration na lang. Pabigat pa. Hmm. Tusok kaya sa? Tama, lentin. Tosok yan. Oo. Kung hindi kayo sa ano niya, sa pito niya. Ah. Sa pito niya. Dahil maghanap ako, wala akong makita kami. Puro makanakataan. Ang pwede lang na interior yan. Hindi, wala pa tayo ng interior. Wala. Ang pwede lang yan, liquid o convert lang. Yan ang mahaba nga niya, tinupin nga lang yan. Ah, yun. Dito pala, okay sa'yo? Eh, man, dito. May ilang buwan din bago nagamit. Matagal din kasi hindi na bihira ng ginagawa. Kasi uwi kasi ko kasi ayaw ko luwanan din. Kaya nangyayagin sa pag-alis ko. Para pagpalit ko, tama na lang. Papapilan yan, so wala kasi yung stock. Manda, wala pang linis lang ano. Rotor disc, pag ayaw ko bagat, suka. Yung isang bike, suka, pinunas ko. Ang kapit. Pwede lang.
Oh, naalala ko kasi yung una, yung BMX na bike. Ay, yung una panahon ba, yung mga brake drum. Pag ayaw kong magkatsuka lang binubuhos namin. Kailangan maingay nga lang. Pero lakas ng brake. Ang technique yun Oo nga, di ba papalitan ko na, di ba ang tanong? Papalitan ko na sana hydraulic yun eh. Bala ko na palitan eh. Tinanggal mo. Hanggang mo lang ulit mo? Ikaw na, Frank. Oo. Ayaw ko talaga buwang ito. Ay, gago ka. Iba ko na ginagawa. Ito dapat eh. Ayan na, balik. Kaya ko to. Teka, Tanggal na, ito na naman. tuloy mo na nga. Ito. Ano? Para, alam mo lang to. Ang nipis na lang kanina, ano? Tanggalin mo to. May mas malipis pa nito. Di ba? Meron pa? May 11 pa. Ito may 20. Hindi kayo problema sa disas chain? Baka masikip. Suka talaga yan. Ano? Tanggalin mo to. Tanggalin mo yun. Hindi. Tanggalin mo. Dapat dito na tinanggal mo. Hindi dapat tinanggal dito. Kapal pa nga ito. Ha? Mas makapal pa yan? Puro talaga tin ang bili ko eh, puro tin. Shifter tin, sprocket tin, kadena tin, Magkano nabit tayo ito, sir? 300 na... Wala pang 300. Wala pang 300. Oh, yung apat na yan. Mahal din pala ang pa-service ng ano, no? Pork. Maingay. Tandaan daw eh. Kadena, shifter, sprocket. Pagtimpla na lang. Bilis lang yun naman, oh. Meron mang gasa sir, no? Binigyan mang gasa, no? Yung? Hindi to. May gasa. Pag nabasa ng ulan, hindi kinakalawang eh. Kaya pa naglinis ako, hindi ko na binabasa ang tubig. Dala ko doon sa isang bike na binabasa ko eh. Puro na pala kalawang kabli. Puro kalawang na lang. Yung kabli. Lambot lang ah. Halos na palitan ko na lahat na bago ah. Halos na palitan ko na lahat. Wala na yung mga luma ditong... Baka yung body lang material ito, original. Yung mga datihan doon wala na sa na. Yung mga subot na. Subot na lahat. Pinamatay sila lahat. Pero kaya maganda pa ano niyan sir? Langis o panik lawangin? WD lang no? I-spray ba? Para hindi siya nakalawang kasi katagalan eh. Hindi ko rin naman talaga sa mga kaiwas dyan, sir. So, pag matagal ano, kalawangin talaga no? 25? 25. Spray lang siguro, WD. Spray lang. Basta pagka nagpaligo ka ng bike, So, pagkatapos, ano? langisan mo agad yung kadena. Matibay lang yung sa harap po. Langisan mo agad yung kadena. Langisan mo. May makapal na interior na maliit. Ang kapal ko ng local lang. Tagal na yan. Pero mismo siya. Hindi pa naman magpapala. Pero yan, nakadalawang palit na yun. Nakadalawang palit na yan. Hindi ito pwede sir? Mike, sir. Kasi ano? Ay, ilagay mo sa dati ha? Kaya para sa isang bike ko.
Baka sa sunod Friday, pakabit ko yun. Sir, may tabi ba kayo? Ha? Tabi. Opo, may tabi po. Ah, meron? Opo. Wait, Pwede may tabi ko yan. Makakapito dyan. Yan, Ano sir. pala eh? Tabi. tabi. Eh, Ibang percent ba yun? original price. Oo pala. Okay. Oh, original price pag tabi. Walang discount? Walang discount. Opo. Puro pag price, cash. Kaya naman ang discount. Magkano siya discount ko? Magkano discount ko lahat? Malaki. Lahat na pesa, discount natin eh. Ha? Oo. Lahat na pesa mo, discount natin. Pag May cash ka naman eh. Pinalitan lahat yan. Anong pinalit yan? Bakit mo ka sabi mo na. Anong pinalit yan? Wala na ako. Hindi sa group eh. Ito, maganda na ito eh, long run, pamagaan lang. Pag nagnasa ko yun yan. Hindi ka masyadong hingalin yan. Kasama ko road bike yan yung dala ko. Dapat wala mo ng kanin pala yun. Ganyan tunog yan, sa'yo. Okay, ganun. Ganyan tunog. Paras tayo ng ano eh. Palit tayo na. Oo. Yung sa mag-review doon, ibang brand, mas mahina dyan tunog sa kanya. Okay, ganun. Oo. So, mas magandang pro, no? Oh, malakas ang tunog. Sabi ka sa akin nung nabili ko pa, sabi niya, mas malakas yung sa'yo. Tama nga, ikinabit, lakas. Oh, 7 na. Pro 7 din? Oo. Ayos. Gifted yun na. Gifted po. Gifted. So, ganun na siya, gagawin ko. Nakapalitan ko rin, no? Oo. Kita na ko. Kahit hindi na ganyan sa akin, hindi siya sa sarili mo. Oh, kulay. Hindi yan. Yun, no? Sana kulay kulay. Sana ko. Pwede nga, ayos ka lang. Ano, gano'n, para sa review. Yung ano, pinatay niya yung stick. Ano na? Pinatay niya. Ano na pala, yung stick. Kaya mo doon siya, yung stick. Siya kasi. Ika, puno ka no? Puno ba yan ko na yan? Puno ba yan ko na kayo? Kaya tiyan maya. Ako lang ako rin po. Ayun na sir. Yeah. Ito yung in-upgrade ko guys. Ipalit ako ng sprocket. Bali dati 8 speed yun, ngayon gina akong 10 speed. Palipalit pa ng sprocket, kailangan palitin ng kadena, tsaka yung RD. Pati yung shifter. Bago na yan guys. Pati bagong upgrade. Ito guys oh. Yan guys.